1 day lang dumating na. So, sobrang bilis. So, nandito agad siya. So, i-open natin, tsaka tingnan natin quality kung maganda, kung gumagana talaga. So, let's go. Today's video ay mag-unbox naman tayo ng ating binili sa Shopee. So, meron naman po akong binili sa halagang 48 pesos. So, ito siya. Guys. So, 48 pesos ang isa. So, ang ano niya ay Opla Pan Blade LED bulb. So, humapatak na 48 pesos isa niya. So, ang halaga nito ay 108 pesos. So, yan. Tatlong ilaw na po siya. 108 pesos. So, mamaya unbox natin. So, papaliwanag kung bakit naging 108 pesos siya. So, nakuha ko siya ng free shipping plus yung aking coins na 46 yata yun. 46 pesos. Free coins. So, nabawas sa kanya. So, kung kukwentahin mo ngayon, 53 pesos na siya ngayon. So, malaking discount siya. So, in-order ko siya sa... So, ilagay ko dyan yung link. Saan ko siya in-order. Tsaka ilagay ko sa baba. Sa description box yung kung saan ako umorder. So, ito guys yung ating binili sa Shopee. So, ito ay 48 pesos ang isa. Yan. So, lahat-lahat. Tatlo ito guys. Tatlong piraso siya ng Opla LED. So, ite-testing natin kung quality ba siya. So, ayan siya. So, ayan guys. Open na natin. Unbox na natin. So, ayan. Nakasealed siya ng bubble wrap. So, naka-sealed talaga siya. So, sana ay okay lahat. Gumagana. Ito. Ano ba yan? Hindi mo mabuksan. Ako nga. Ayan. So, sealed na sealed talaga siya guys. Mabubuksan? Mabuksan. So, yun na guys. Ka-open na yung ating Opla Pan Blade LED bulb. So, testing naman natin kung gumagana talaga siya. So, unbox natin. Sa halagang 108 pesos, ay meron ka ng tatlong pirasong LED bulb. So, ganito siya kalaki. So, ang laki diba guys? Tignan natin kung gumagana talaga siya. So, kailangan pala natin ng ganito. So, testing natin. Kuha tayo ng... So, ito guys, testing na natin. Kung siya ay gumagana. So, yan. So, buhay natin. Yan guys.
Gumagana siya. Yan. Testing naman po natin yung isa pa. Sana ay okay siya. Suksok natin. Tapos buksan ulit natin. Wala. Lagay mo lang dyan, be. Nagsulat ako. Kaya nangyari. Parang nag-blink ka. Pabaksak yan ha. Ayaw ko mabaksak yan. Ay, gumana. Testing naman natin isa. Testing natin. So, yan. Gumagana yung isa. Yung isa parang hindi gumagana eh. So, dalawa na to. Yung isa ay gumana. May lagay mo dun sa loob nun. Testing natin yung isa. Ito yung ayaw gumana. Nag-blink lang siya, tapos ayaw nang gumana. So, testing ulit natin. Kung hindi siya defect. Report mama, report. Yun. Yun. Kailangan pala. pala i-ganyan eh. Gumana pala lahat. Tsaka ilagay mo dun sa loob nun, ma. Sa loob nun, para paggabi ay ano. So, yung isa, testing ulit natin. Baka hindi ito yun eh. Ayun, gumagana lahat. Gumagana pala lahat eh. Ilagay mo dun sa loob nun. Para mayroon tayong So, ilaw. quality. Ma, ilagay mo sa loob nito para paggabi ay mayroon tayong ilaw. Oh. Para pag naiihi tayo, may bago na tayong ilaw. Guys, na-testing na natin yung ating biniling LED bulb na CPLA pan blade. So, yan. Masasabi ko ay 100% okay na siya. Kasi 108 pesos lang. Meron ka ng tatlong LED bulb. 45 watts. Kaya nakita niyo kung paano ko siya i-test. So, wala namang problema. So, hanggang dito na lang guys. Kung nagustuhan niyo yung aking video, huwag kalimutan mag-click ng subscribe button. Click like, comment, and subscribe to my YouTube channel. So, hanggang dito na lang guys. And goodbye and God bless. Hello guys, like, comment, and subscribe po sa aking channel, Lolie Arabit. And click nyo na rin po yung notification bell para updated kayo sa susunod na aking video.